Gagawa ka dyan, pabula yan. Crossing bula. Crossing bula. Nagbubulat Sulawa. Balatan. Ay. Apat. O, sige. O. Pili na kami. Closing na yan. O, sige. Eh, doon na lang daw sa ano yan. Eh, wala man. Di man ako pili o kontak dito. Eh, kontakan mo ito. Southbound lang. Papasok. I-restart ko na lang. Doon na sa base yan. Base. Ah. Okay. Ilang oras? Usit. Ay, yung sa bumabay. Kala tayo usit sa harap sa Kaya palabeso ng pili. Pag diretso man yung 1711. Sinto ng pili. 1711. Oo. Ano ba? Pag diretso mo to, Yung si Dalhog. papuntang partido. Kampo, Tigaw, Shanghai, Dua. Ayun, yun na si Ray. Si Ray. Mali. Oo. Tawag. Tulong patyar ka. Sige, patyar ka. Oo, sige. Ano lang, matsimpuhan na lang. Oo, tawagan mo si Ray. Tawagan mo si Ray. Ayun na, patyar ka. Sige po. Pipik, patyar ka. Sabi ka mo yun. Pati. Sabi ka dyan. Sa pataga-pilit. Ay, pataga sa pilit. Base nga itong awa niyo.
Ako ba ito cellphone ni Ogma? Biyahe na. Palit pa. Kapalit ka, dito sa Pasay. Ba't mo Yusuf Bibig? Tawagan ko 13, ma'am. Oh, dito sa TV. Tapos taon nagkuhan. Yes. Yes. Wala, hindi na mo dali-dali ha. Ang hapon lang tao. Huwag doon tao, palis na mo. Ikagpasay. Oh. Kaya shuttle ko ng mga pasero Davao. Lagay ng puno, lagay ng Pasay, lagay. Iya. Puno kaya, pura ka na palayas. At wala na ako kung sa akin, kaya po. Pabuhat ng salamin. Ay wala ng salamin, buwak-buwak na eh. Larga na ako. Ang pukupay nila mabol no? Ha? Ay, agiyon yung pukupay nila. Ha? Nanamas ko anda eh. Punang mo, punang? Seribu punang? Habis cingko. Ako pamagay. Ako. Sayang eh. Wala ka nung kukupain ninyo. Sayang mo dong. Pag lumailan daw. Wala ka. Ha? Oo, wala ka. Oo, tawagin. Ah. Ha? Kaya parang kayo bubon may lubusin. Mga kabuksit. Yan ang isa bilik. Oh, sila rin. Kabuksit.
Tagso. No. Text yung dispenser kung saan na kami. Text yung dispenser kung saan na kami. Siguro, nandun na sin sa'yo. Huwag kang ano. Ayan nga. Ganun nga. Ayan. Traffic. Gusto rin. Airport na lang, airport. Oo. Pas kasi gamay ting. Diba?